Ayan, sama. Lagi may nabiyahe ka sa Oras Dolores. Bukan, bukan. Wala, wala mo kumakayo ng diwan. Tagal yun. Awis, tubig, bukan.
tayo sa San Bernardo. Diba? Shit. Ayaw po mag-CR dyan, mag-CR na po. At sa mga 4 na oras pa, bato na tayo. Layo-layo pa yun, kaya mag-CR na kayo dito.